Good morning! Prepare tayo ng paamitan, guys. Same to ng kahapon, pero iibahin ko yung pag-wrap. Hindi gaya ng kahapon kasi ayaw niya. It's very messy daw. So, gagawin ko siya yung parang regular na whole roll lang. Let's do some cooking, guys! Meron akong natira ditong lettuce. Lettuce ba to? Cabbage. Lettuce, yeah. Meron akong natirang lettuce dito. So, yung gagawin ko is, mag-aano ako, guys. Pork with lettuce. Yun lang. Madali lang naman siya. Hugasan ko lang itech. Ikakat ko lang to. Tapos, yung mga ingredients na kailangan, which will be onion, garlic. Magluluto din ako ng fishball mamaya. Kasi diba, yun yung pinunta natin sa grocery kaninang madaling araw. Gusto ko lang to lutuin kasi matagal-tagal na to. Actually, sobra to ni Manay dun sa, nung kami kinakat. Nagnilaga kami kinakat. Ang tagal na nun. Buti na lang okay pa yung ito, lettuce. Madali lang to, guys. Ito lang yung ingredients ko. Kasi ito lang din yung meron ako eh. So, garlic, onion, yan, at saka pork belly. Yun lang. Tapos, igigisa natin sila. Nagmamadali ako kasi. Actually, kaka 12 lang. Ayaw ko mag-lunch ng sobrang late. Kasi baka pagalitan na naman tayo. Lagi na tayong pinapagalitan. Nakakaloka. Tinapos ko kasi i-edit yung 24-hour challenge namin ni Dan, yung letting the person in front of us decide what I eat. And pagkatapos ko siyang i-edit, ayun, naligo. Tapos nag-lip tint ako ng slide. Tapos yun lang. Luto na. Mamaya pala pupunta kami kay Tony. Inoperahan si Tony yung kanyang paa, tuhod. So, pupuntahan namin, bibisitahin namin. Kahapon siya inoperahan ata. Tapos tinanong siya ni Dan kung okay lang ba bumisita kami. Okay lang naman daw, sabi ni Tony. So, pupunta kami mamaya, guys. Ilagay ko na yan. Bawang at saka sibuyas. Para mabilis. Yan na yung itsura ng pork natin, guys. Gusto ko yan, medyo sunog-sunog. Nilagyan ko yan ng
isang maliit na beef cube. O, diba? Hindi ko tiningnan ng maayos. Naglaglagan sila, beshi! Balik kayo dyan. Mayroon pang isa dito. Mamaya, lagyan ko siguro ng tubig. I'm not sure. We'll see kung anong mangyayari. Pero yeah. Lalagyan ko siya ng asin at saka pepper mamaya. Pero tikman ko muna before ko siya lagyan ng... Yan. Meron na akong rice. Luto na, guys. Nilagyan ko lang to ng konting salt, konting pepper. And hindi ko na siya nilagyan ng tubig. Marami na kasing oil galing sa ano, sa pork ba? Kasi pork belly to. Tapos yung ano pa, yung veggie natin. Hindi siya dry talaga. Yan. Yan yung ating lunch. Kain tayo. Kain. I'm doing alright kasi wala pang 1. Ayun, kakain na ako ng lunch. Kain tayo, guys. Doon tayo sa workstation ko kakain. Tapos ko lang mag-edit ng isang video na naman. So, pahinga muna tayo kasi hinintay ko na mag-save siya. Tapos yung isang video na inedit ko kanina, still uploading. Anyway, we will do fishball. Fishball ni Manong. Gusto ko siyang i-try. Yun yung inano natin kagabi, diba? Yung pinuntahan talaga natin sa Coles. So, yung recipe na pinanood ko to sa YouTube eh. Recipe, basta fishball ni Manong yung title ng video niya. I will do my best to find it and leave it sa description box. Ano siya, Pilipina siya guys, na gumagawa din siya ng mga cooking videos. Andun ko nakita. Sabi sa recipe niya, fish cube. Kaya lang wala akong mahanap-hanap na fish cube dito. Kaya yung inano ko is fish stock instead. Anyway, wait, kunin ko lang yung phone ko kasi kailangan ko din ng instructions. Ito yung pinanood ko kagabi na nag-crave tuloy ako ng bongga. Kusina Chef. And yung mga ingredients niya, inano ko siya, dinivide ko siya into half kasi sobrang dami nung ginawa niya eh. So, pakonti-konti lang. Hindi nga to yung exact ingredients talaga. Pero, parang tansya-tansya lang to. Nilagay ko lang dito yung carrots, spring onions, garlic, at saka onion. Tapos, i-ano natin siya. Perfect talaga ito ating chopper. Napili ko tong chopper sa ano guys, sa Kmart lang. Sobrang mura lang nito. Buti na lang, meron akong spring onion. Yung spring onion, kinat ko na sila lahat. Kasi parang nung arroz caldo, tapos inano ko siya, tinor ko siya sa resealable bag. Tapos, prepare ko lang yung ibang ingredients, guys. Try ko muna to, ha? Kung ito ba talaga yung fishball na hinahanap ko. Ayoko kasi yung lasa ng fishball na, yung fishball na pack na fishball na nabibili natin sa stores. Parang iba. Gusto ko talaga yung alam mo, yung sobrang murang fishball nung kabataan ko. Gusto ko yung balikan. Kaya lang, I'm not sure kung ito yun. So, tingnan natin. Gawin ko muna siya, and kung successful, then we will see. Prepare ko na yung ibang ingredients. Wait, na-mix ko na yung ingredients, guys. Yan. Marami siyang sahog. Gusto ko yung wala masyadong sahog. Yung sa kay Manong talaga, na parang puti lang. Walang sahog, walang fish. Yun lang yung fishbowl na walang fish. Sabi nung pinanood ko, mas malasa daw yung recipe na to kasi nga meron siyang fish cube, yung akin fish stock. So instead of water, nag-fish stock ako, guys. Again, nililink ko yung video niya sa description box para makita niyo yung ingredients. So instead of water, fish stock yung nilagay ko. Wala akong nilagay na tubig dito. And then yan na siya. I'm getting my pan ready. Lagyan ko na yan ng oil. Tapos siguro kapag malapit na ako matapos hindi, itatry ko muna. Gagawa muna ako ng isa. Try ko muna before natin ipagpatuloy ang ating bisyo. Guys, nag-deep fry muna ako ng isa. And this is it. Ang bilis lang. Ang init na kasi ng mantika. And I'm cooking the sauce as well pala. Ibang klaseng sauce to. So kapag ito successful, ipapakita ko sa inyo sa susunod na vlog, ha. Pero tinatry ko pa kasi, so hindi ko pa sure. Try muna natin to.
Hindi ko alam. Hindi ito yung fishball. Sobrang malasa eh. Masarap siya. Malasa. Okay na tong fishball. Mamaya masasarap to with the sauce. Hindi pa din siya yung kay Manong na fishball. Kasi yung puti yun eh. Ito may pagka-brown o tas ang dami pang laman. Next time kukuntian ko yung laman. Pero masarap na siya. Okay na to. Yan. Lutuin ko lang to lahat. Pinapabilog ko lang siya. Gamit lang yung 2 kutsara guys. Ginaganon. Ito yung naalala ko eh, nung nag-aaral ako elementary, ginaganito nila, tapos ang bilis nila magganyan. Uy! Sorry. Dikit ka dyan. Ay, nag-iwalay sila. Kailangan mabilis. Wait, sa. Hindi perfect yung akin. Okay na to. Titinda ko to sa labas. Charot. Joke lang. Ayan. Hindi talaga sila bilog. Ang kalat ng pagkabilog. Ito na yung fishbowl natin, guys. Hindi kamukha no kay Manong, ang layo sa kay Manong. Tapos ang layo din dun sa kusina chef. Sobrang malasa siya. So, hindi tuloy siya kalasa nung kay Manong. Kasi yung kay Manong, diba, parang walang lasa, tapos nadadala lang sa sauce. Ito yung sauce na ginawa ko. In fairness, yung sauce. Okay siya. And, nilagyan ko din siya ng sili. So, yummers. Pero hindi ito yung, gusto ko. Gusto ko yung puti. Yung, alam niyo ba yung tinutukoy ko? Yung puti na parang walang laman, ganun. Puro harina lang. Masarap siya, lalo na with the sauce. Hindi ito yung kine-crave ko. Pero okay lang. Kakainin ko to. Masarapan din naman. Ako lang kakain ito, so okay lang. Mag 1 million dip ako. Yung sauce masarap. Ang dami nito, guys. Guys, naglinis ako ng bahay. Ayan. Linis ako ng bahay. Kakatawag lang ni Dan. Sabi niya, paparating na daw siya. And pagdating niya, bihis lang siya. Tapos aalis na kami. Punta kami kay Tony. Ay. Actually, hindi ko nalinis yung banyo kasi namatay yung yung vacuum. So, banyo na lang yung kulang kasi itong kwarto natapos ko na dinalinis ko na lahat. Except sa banyo, sa ensuite. Pero yeah, bihis lang ako para pagdating ni Dan, siya na lang magbihis. Tapos ako, ready na. Dito na si Dan, guys. Ready na ako. Nakapag-costume na ako. Gusto niya i-try yung niluto ko. Pupuntahan namin si Tony, diba? Dala kami ng mango cheesecake. Hanap siya ng plate. Tikman mo muna to. I like my sauce. I can use that for my quick sauce. This sauce here? Yeah, that's the sauce. Okay. We should buy some fish, some quail eggs, so we can do... Quail eggs? Yeah. Do you want to use a fork, Mala? No. No? Try it and let me know. Is it hot? I don't think you will like. No, it's not hot. Oh, spicy? A little bit. Just a little bit. It's good. Wait. Sauce is really good, babe. Yay, really? Yeah. I like the sauce. So do I. I didn't think you would like it. Oh, see, I told you. Oh, it's good. It's good? That's good. This is not the one that I'm after though. I'm just after like a really simple fishbowl. This is more of like a complicated one with more flavor. But it's good. Yeah. Yeah, it's just not what I'm after. Sauce is really good. Yeah? Yeah. Even with the chili? Be careful, my love. Even with the chili? We're going with the chili. Yeah, I can cook quick. We just need quail eggs. Kasi kagabi sa Coles walang quail eggs eh. Try naman ko ulit. Harap yung sauce. Really good. So,
Para namang ako nasa ano eh, sa ano ko ba, screen ko, nasa couch ako guys. Para ako nakahiga sa bed. Dito sila. Si Tony nandun. He's doing really good. Ang galing nito ni. Usap sila yung daning kanyang anak. Napagkamalang anak. Napagkamalan si Dan anak ng nurse. Para kasing tanga tong dalawa. Joke kasi silang dalawa. Yun tuloy. Papunta si si Lovely, si Mark, at saka the family. Look, he's just gonna let it come. Dalawang voice kasi nandito sunod-sunod araw. Siguro akala pangatlong anak sila. Napagkamalang anak tuloy. Dala-dala niyang cheesecake. Siya din umubos. Kumain sila rin ng konti. Tapos si Dan kumain ng marami. Yung maganda ako ha. Kasi Funny enough, because we actually turned right left siya, to guys. the Ano sakit mo? vertigo. Vertigo daw. rehabilitation center here. Is that where Bakit ka you're gonna go next? tumatawa? Hindi kasi baka maano. Sabi ko maputla ako. It's all down. Kanina pagbukas niya no? Yeah, to like Paano ka tomorrow I'll be off on that yung thing and go walking around. Guys. Paano ka naglalakad? Like, subscribe. Oo nga. Paano Mo maglalakad? balance yun. Parang lalakad ako. Holding membership at a Babe, I'm bleeding. Of course, we've got the line. Still doesn't down there. Hello, oo nga. Just Pinalitan ko. Kasi intro ko yung masakit. Pinalitan ko na to. The worst nightmare. Uy, inverted. Oh, air. First nightmare there. Sabi ang sakit siya. Kaya nagka-vertigo ako. Vertigo ba yun? Ano meron? Oh, Di ba, actually, sports made- niniper-niper, tapos It's tinanggal yung literally- parang ano? Ano yung 3 meters from nail the dito sa gitna? physio Meron therapist talagang office. ginawa. If you want a bit of Ah, help, hindi naman just kinuha. Pero walk around the ganyan corner talaga so siya. you can Tapos see. nilagyan ulit ng powder para mag-straight. So nilagyan ng Ang powder. glinis siguro Yeah. dito sa sponsor. They give you a book with all So hindi the- naman Oh, tinanggal with all the ako. instructions? Okay. Ganda Sige, talaga kapag ano hindi. mo, Pag ibang namahinhin lang ako ba? Do it yourself? Ang mamaya, mag-vlog ako. Akala ko kasi hindi pwede mag-vlog kasi. Friends, Akala ko Hindi ko naman bilinag si Tony. Tayo lang. Nah, Ano yung vlogger si Tony? Hello. Hi, Sorry, Tony. pero Hi. oo nga, ang galing. So, I'll watch the Really fine. You don't even know. Bili lang niya, sabi niya kung anong what would nangyari. you do? Oo, They know when it's ang galing bad. ni Tony. If it's good, you wouldn't Bunga na even Guys, nasa bed na kami. Pag-uwi namin, kumain lang kami ng dinner. Tapos, nag-skincare ako't lahat. And, yeah, we're here. Pero I think manonood kami ng movie. I'm not sure. Update sa Society. Kasi I'm not sure kung nasabi ko na sa inyo na nanonood kami ng Society na na series. Hindi ko siya masyadong bet. Like, yung first 2 episodes, yeah, maganda. But then, nung kalauna na, hindi ko na siya masyadong nagustuhan. So, yeah. Hindi ko alam. Maghanap ako ng bagong series na papanoorin. Anyway, yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Mwah.